Magandang araw. Ngayon ay naririto tayo sa Binondo, Manila upang tukuyin at alamin ang iba't ibang kultura na isinasagawa rito. Alam nyo ba na itinaguyod daw itong Binondo Chinatown noong panahon ng mga Espanyol noong 1594? At sinasabing naiwan pa rin ang mga kulturang iniwan nila mula noong panahon na iyon, kaya pinupuntahan ito ng maraming Pilipino ngayon. Kaya ngayon ay samahan ninyo kami upang alamin at bisitahin ang lugar na ito. Tara na! Ang Binondo ay isang distrito sa Maynila na pangunahing tinitirahan ng mga imigranteng Chino sa Pilipinas. Ito ang pinakamatandang Chinatown o baryo Chino sa buong mundo. Ang kultura ng mga Chinese sa pagsisindi ng insenso ay nagbibigay buhay sa ilang mga bagay gaya ng scents, aroma, at fragrances. Ito rin ay kanilang ginagamit upang magdulot ng iba't ibang resulta kagaya ng pagtulong sa pagpapahinga, pagtulog, pagsusulong ng konsentrasyon, pasiglahin ang pagkamalikhain, pagganyak, at lugapi o sexual desire. Ang NBT ay isang Chinese delicacy na itinayo noong taong 1912 sa Ongping Street sa Binondo, Maynila. Pagmamayari ito ni Chua Chuhong, isang migrant galing sa mainland China. Ang kanilang mga produkto ay tikoy, mooncakes, and other Chinese pastries at bukod dito, ang isa sa mga patok na produkto dito ay ang hopia. Sa gawing ito ng Lucky Chinatown ay makikita ang iba't ibang kainan ng mga Chino. Isa na dito ang Fudal Satay Noodle na kung saan malalasap ang mga iba't ibang pagkain ng mga Chino. Aming nakapanayam ang may-ari ng isang patok na Chinese food stall na ito na si Mr. Jimmy. My name is Jimmy. The store name is Fudal Satay Noodles. The first beginning, we start here about year 2013. Before here was just the weekend street food. We just do the weekend only. But after 2 years, we get just a kiosk, just a store. The very beginning, we only make dumplings. The very beginning, but about half a year, I realized Filipino more and more people eating noodles. So I try more and more noodles served to the customers. Then finally, I realized this kind of noodle many people like, so we continue serve. So sir, what's your best seller? Bestseller the mix, beef mix, beef seafood mix, and seafood mix. It's more toppings, more flavors. I realize more and more Philippine people like colorful food. So
very beginning, when I choose the noodles, I choose many colorful, many colorful food like seafood, like the lobsters, like the green balls. I realized people want to try different, so I combination the food. So they will try more different food. I mean, how many balls we can selling per day? What estimation do you think? Daily, around 400, 500. We can sometimes 700, 800 100 persons per balls. per 800 balls per day. Weekend. But the weekday, 400, 500 something. Is there any cultural barrier in terms of race? Not too much, because Philippine people is hardworking and friendly. Yeah, not too much hard. Okay. Dito sa gawing ito ng Chinatown, matatagpuan natin ang Salazar Street kung saan hele-helera ang mga tindahan ng mga prutas, lanterns at mga Lucky Charms. At dito naman sa gawing ito, makikita natin ang isang establishmentong may kinalaman sa feng shui. Dito sa Sunrise General Merchandise, matatagpuan ng isang sikat na feng shui expert na si Johnson Chua. Siya ay madalas na lumalabas sa telebisyon upang magbigay sagot sa mga katanungang may kinalaman sa feng shui at sa mga Chinese culture. Originally ako is pure Chinese, okay, pero partly made in Philippines. Dito na po ako pinanganak. Sa business kasi po namin is more about like mga feng shui charms, mga Chinese mga ornaments like that. So madalas may mga clients kami pupunta is more example more for giveaway na anything to do with symbolism like good luck, mga ganun. And there are also some people like mga gusto nila about good luck din personally for their business, love, family, like that. So pupunta sila dito para for consultation and also what are the charms na pwede rin nila mauwi or magamit. So, bukod po sa mga charms po, sino po yung mga kalimitang customer? Mga Chinese po ba talaga lahat o marami rin yung mga Pilipino na tumatangkilik po ng mga ganito? So far sa ngayon, marami ng mga Filipinos. I can say kung sa akin kung sa statistic ko, so siguro I think around 85 to 90% are Filipinos already. Ganun siya. Kasi, or pwede ko sama din doon pati mga Chinoy, mga Chinese that born Filipinos na rin, like that. Pero kapag sa mga talaga mga pure Chinese kasi, some of them is they go to China to seek some advices. Pero pag dito sa akin, kasi ang expertise ko is more Tagalog din at saka English. So karamihan ko, mga client, mga Pinoy din. Ganun. Tsaka yung advocacy ko kasi in terms of feng shui, parang traditional feng shui, kinakwento ko siya in a very practical, modern, and easy to understand science. So, medyo I think mas more gusto ng mga Pinoy yun kasi mas naintindihan nila talaga yung Chinese culture. Yeah. Ang feng shui kasi, from the word feng shui, feng is wind, shui is water. So, ibig sabihin, kapag sinasabi natin yung feng shui, this is more about understanding the environment. Understanding how the wind flows and the water flows. Parang ganun siya. So, ibig sabihin, through the wind, may energy yan. Through the water, may energy. So pag naintindihan mo na ngayon yung energy flow niya, malalaman mo ngayon kung saan yung part ng swerte, saan din yung part na hindi siya magiging swerte na energy. And if you talk about swerte din, kasi ang feng shui kasi if you talk about luck, ibig sabihin ng luck dun is about energy. So ibig sabihin, kunyari, example, meron kang house, tapos sa harapan mo, na-block mo. So hindi ka rin kung may magdi-deliver ng gamit sa'yo, hindi ka makikita, tama? So kung magdi-deliver siya ng swerte sa'yo, hindi ka rin makikita. Kaya kailangan matanggal yung block. So it's about energy flow. It's more about energy flow. Ano po yung pinaka-common na hinihingi nilang advice nila? Basically, ako kasi sa karamihan ng mga clients ko, most likely are mga startup business. Marami ako mga client na they want to start business and gusto nila ngayon is para to improve their financial capacity, mga ganun.
So kung magaba in terms of like sa mga ano kasi mga karamihan naman pupunta sa akin, yung example sa mga startup business. Kasi pag sa mga startup business, most likely is like mga gusto mag-start ng negosyo, mga employee sila, party naghahanap ng negosyo, sidelines, ano ba mga business ang babagay sa kanila, by profession, ano ba yung strength and weaknesses nila para mas more kaya nila structural yung negosyo nila. So karamihan yung ganun. And also secondly is more on love. Yun din marami nagsisik. Kasi may mga iba po, ang alam kasi nila, feng shui kasi is one of the factor to know the compatibility check. So dito sa part ng feng shui, mas more maintindihan nila yung isa't isa para alam nila paano sila mas more magiging compatible. And thirdly, health. Health is also very important because feng shui is one part of the Chinese metaphysics and one part of the Chinese metaphysics is Chinese medicine. So ang feng shui tsaka traditional Chinese medicine, magkapatid lang po yun. Ganun siya. Kaya marami po iba na i-gets agad din na pati health problems. Kung bibili po kami ngayon as a student po, ano po yung aalok niyo po sa amin na at kung ano yung may bibigay niyo sa amin na para maging successful kami sa store niyo po, ano po yun? Depends po yan bilang isang estudyante. Bakit? Bawat estudyante may kanya-kanya kayong strength and weakness. Meron magaling mag-aral, pero pagdating ng panahon ng exam, blackout. Okay? So maybe what's the problem? Forgetful? No. Fear. So maybe that person is kailangan niya is for anti-fear, for confidence energy. Ganun siya. So that's a different charm. Meron man tao na sobrang galing nila mag-gather information, kaya wala silang focus. Okay? So, ang kailangan naman yung charm is a focus and concentration. Which is most likely, this is the most sellable product namin sa mga students. Kasi karamihan ng mga students is they don't know where they gonna go pa. Or hindi pa sila ganun ka, kahit sabi mo yan yung course natin, minsan hindi pa natin alam kung yan na ba yung magiging end profession natin, right? Kaya minsan, we need also focus and concentration. So, one of the best charm na sikat dyan is pagoda. The pagoda image. Kaya kung nakakita kayo yung the Chinese temple pagoda, sinaunang panahon, the pagoda is being used by the government officials sa China. Kasi ang pagoda niyan, nagkakaroon sila ng concrete plans, system, focus and concentration with their profession. So same also yun sa student. Kasi mga student, parang professional na rin kayo eh. If you love what you're doing, if you love what your subject is, mga ganyan, and every time na may mga ganyan, like example, ginagawa nyo ngayon, like journalism, you go to different places, and you enjoy it. You're not seeing it because it's your project. You're seeing it because you love what you're doing. Then it becomes your end profession. Yun siya. So yun ang kailangan ma-realize din ng mga students ngayon. Pinakamura na product at pinakamahal na product. Pinakamura na product kung sa mga charms na item, I think meron ka mabibili around like mga 150 and above. Ganun siya. And above. Ngayon ko tinanong mo kung pinakamahal, still and above. Why? Kasi meron kami mga charms na umabot din ng hanggang 6 digit. 100 plus thousand. Yes. So it depends. Ano naman po yung panahon po na mabenta o yung iyadayo yung lugar po nito? Most likely kasi because feng shui kasi is medyo kinilala ng mga karamihan, especially mga Pinoy. Kasi mga Pinoy kasi mahilig sila about sa mga pampaswerte. At alam natin na New Year, madalas nangyayari yun. So karamihan is pag sa New Year, pumupunta sila. Yun ang pinakamaraming tao talaga. Kasi alam nila magbabago na yung taon, magbabago na yung swerte, magbabago na yung forecast. So ano ba yung mga charms na mas more babagay sa kanila. And also magpapareading kasi sila. Ano ba yung bagong forecast namin para ganun. That's why for me, one of the best guide that I help my clients are I created my own book. So this is my book. Yan, ako po yung nagsulat niyan. So on this part is medyo mababasa mo yung forecast mo for the year. Then malalaman mo rin yung strength or weakness for the year. Then at least alam mo, tama ba yung mga plano mong gawin for that year or not. And also guided with every day na meron siyang date selection kung kailan ba yung magandang araw para to start a certain business, to sign the contract, ganun siya. So itong book pa lang, guidance ka na kagad. Yes. Kasi karamihan kasi ng mga clients ko, nasa negosyo talaga. Ganun. And even though sabihin natin, kahit nagtatrabaho lang sila, yung tinatrabaho nila, negosyo pa rin. Diba? Pumapasok ka sa corporate world, and corporate world is a business. Even though you're just working, but still, you're working to make the company bigger. So that's a business pa rin. Last question po. How is it being a Chinese entrepreneur na nagnenegosyo dito sa Pilipinas? Gaano po ba kahirap yun? Or kung mahirap man po, gaano po kahirap yun? Bilang sa Chinese Na entrepreneur. Actually, for me, if you want to become an entrepreneur, there's no such thing as race.
Okay? Mas lalo kung kayo mga young aspiring entrepreneurs in the future, okay? Forget about race. Kasi the time that you put race, that sometimes nandun part yung hirap. Most of the Chinese nahihirapan sila dito dahil the number one is language barrier. Okay? Language barrier. We don't talk about like pahirap or what, no. Because number one, if you do business, if you talk about business, we don't blame about government. Okay? Government has their own rule that set, not for us to follow. Okay? Mahirap lang po if you don't follow. Illegal po yun. Right? So we need to follow talaga. And when you do business, everything is okay. Maybe ang medyo mahirap lang ngayon because there's a lot of competition now. Like example, if you talk about food, pag pumunta ka sa isang mall, how many food establishment may kita mo? Diba? Kung isa lang yan, pag pumunta tayo doon, automatic kakain na tayo. Wala nang tanungan kung saan tayo kakain. Pero ngayon, hundreds of kinds of mga stall yan. So, the competitions is medyo malakas lang. So, I think ang kahirapan lang ngayon is about on the marketing side, advertising side, and for me, I believe on the service. If you give the right service, the right value, you sell value to your clients, babalik at babalik sila because of the value that we have provided them. So for me, yun yung much more ang advice ko. So hirap, yes. Mahirap lang kasi you're starting your own name, magsisimula ka, pero once na pag na-establish na yan, yung client ko na yung bumabalik yun. Yun. Culture kasi is, alam natin, bawat race is may kanya-kanyang culture. At lahat tayong bawat race, mayayaman din sa culture. Even Korea, they have culture. Japan, they have culture. Chinese have, and even Filipinos have. One good thing is, for me, is dapat number one is we all should be open. Okay, and practice all of this culture. Walang masama. Walang masama. Sobrang saya yan. Diba, pag pumunta ka ng Japan at gusto mo mag-kimono, that's very good. And that's part of their culture. Diba? So you need to embrace, then understand what's the purpose of that culture, what the meaning of that culture. Now, the problem lang, I think, na bakit may mga iba nag-aaway about culture because they put also religion on that side. Okay, kasi parang nahaluan nila ng ganun. Or akala ng iba din, parang siyang cult. Or parang akala ng iba kasi more of parang commercialism. So yun ang medyo dapat ang tinatanggal. We need to see the beauty of that culture, 'di ba? Parang ganoon siya. And kung hindi ako magkakamali, most of our culture now is also may hinalo niyan from the previous. Like example in sa Filipinos, 'di ba? Like kunyari sa pag-uusapan natin sa mga patay, yung merong kasabihan yung mga pagpag. Pagpag is galing sa Chinese, 'di ba? Pero sino unang panahon, but now it's also practiced by all our ancestors. 'Di ba? Hindi mo naman siya narinig sa Chinese narinig mo siya sa ancestors mo 'di ba? So it is also being practiced, medyo party medicine. Now yung mga Chinese dito ngayon sa Philippines, natututo na sila magpo at opo, right? Because that is the one big culture naman ng Filipinos in terms of respect. Ganun siya, yes. So kaya kailangan masanay kami magpo and opo kasi yun yung pinaka natutunan namin sa mga Pilipino sa magagalang, very positive, ganun. Two most important na kailangan natin pagdating sa culture and understanding cultures. Number one is we need to have an open mind. Okay, to open mind because open mind doon papasok yung respect. 'Di ba? We try to respect kung bakit nila ginagawa yun. Hindi natin sila pinagtatawanan or parang niloloko, parang like that. No? Gusto kailangan maging open tayo na ganda pala ng culture na to. And secondly is acceptance. We need to accept, 'di ba? Kasi may iba po, after natin malaman yung ganung klase, na open nga tayo, pero ang ginawa naman natin is we close the door and we don't want to accept. So, on that part is parang walang sharing, 'di ba? Kasi for me, if cultures are being shared from one country to another, from one race to another, at the end of the point, we will all end up in only one race, which is called human race. Kung ang pag-uusapan ay ang cultural differences ng Filipino at Chinese, lumalabas rito na ang mga kaugalian at paniniwala ay hindi nararapat timbangin. Ayon sa feng shui expert na si Coach Johnson Chua, ito ay nangangailangan lamang ng pagkakaroon ng open mind at acceptance. Dahil sa pamamagitan nito ay magkakaroon na ng malaking respeto at pagyakap sa pagkakaiba-iba ng kultura. Magulo, maalinsangan, kaliwat karang busina ang bubungad sa Binondo. Subalit sa likod nito
ay mayaman ng lugar sa kultura, paniniwala, lengguwahe, pagkain, at ilang mga kaugalian sa pagitan ng mga Filipino at Chinese ay ang nangingibabaw sa dokumentaryang ito. Ay,